Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Dadayo kami ngayon. Yung pupuntahan naming lugar, yung Kaluya Island. Kung saan 2 oras yung magiging biyahe namin. Kasama ko yung mga master. Si Master Danny, Master RJ, si Master X, si Master Rodoy, at Master Kyle, si Kyle Hernan, tsaka si Michael, tsaka si Kuya. After namin magbiyahe ng 2 hours, nakarating na kami dito sa Kaluya. At syempre, dapat kung pupunta tayo sa isang lugar, magpapaalam tayo para legal yung gagawin nating pag-spear fishing. Shoutout nga pala sa auntie ni Longlong na ayan, inasikaso niya tayo dito ng pagkain. Kaya maraming salamat po. Dahil okay na, nakapagpaalam na tayo, kaya gear up na kami. Bibihis na kami mga kaspero dahil susubukan na namin yung bagong spot na ito. Alright, abangan nyo na lang mga kaspero yung mga mahuhuli natin. At pagdating nga dito sa spot, yung pinuntahan naming spot medyo malayo din sa island. Siguro abot na mga 6 kilometers galing island. At dito kami sa Bahura sa Laot. At pagbaba ko pa lang mga kaspero, grabe, natanaw ko na yung napakaraming slick unicorn. At naunang bumaba si Master RG. At syempre, unang tumira. At ayun yung buhay naman, isang napakalaking slick unicorn. At ako naman, nagbabaka sakali na makapana. Ngunit medyo hingal pa tayo dahil warm up dive. At ayun, lumayo yung mga slick unicorn gawa ng nakapana si Master RJ. Kaya yung ginawa ko, umahon na lang ako mga kaspero para makapag-reserve tayo ng hangin. At dahil bago yung spot natin ngayon, yung gagamitin kong pana, itong Oro Sub na gawa ni Master Bem Recha. Ayan, dahil ito yung ginagamit natin na pana pag merong mga malalaking isda. At pagbalik ko sa ilalim, medyo okay na yung pakiramdam natin, kaya ambush na tayo. Tingnan nyo mga kaspero kung gaano karami itong mga slick unicorn. At sobrang lalaki talaga, kaya eto, pili pa tayo. Kaya ayos na yung binamano natin mga kaspero, isang malaking slick unicorn. Ayos, napakatabang isda na ito. Nung napanood nga natin yung video ni Idol Joy Adventure, the more na papanaan natin yung grupo ng slick unicorn na ito, the more na lumalapit sila. Lalo na pag hindi natin hinila sa ilalim. Pag pumana tayo ng isa, iwan natin. Sure ball na lalapitan nila. At sobrang aamo ng mga slick unicorn na ito dahil first time natin napuntahan itong spot na ito. At syempre, first time din na nakita ng mga slick unicorn na merong namamana dito sa lugar. Ikalawang dive natin. Kung napapansin nyo, ayan, nakapana si Master Danny. At grabe, nangingitim talaga sa ilalim yung mga slick unicorn. Kaya sinagad na namin mga kaspero. Talagang pinana namin dahil sa sobrang dami naman ito. Hindi naman namin mauubos. Kaya eto, pana ulit tayo ng isa. Pili tayo ng mas malaki. Ayun, sapul. Bali, nag-umpisa kaming mamana mga kaspero mag-alauna na ng hapon hanggang alas 4. Ngunit tingnan nyo yung mahuhuli namin hanggang alas 4 ng hapon. Dahil yung mga kasama ko, panay-pana rin ng mga slick unicorn. Kaya nakarami kami mga kaspero. Pero hindi talaga namin mauubos kakapana sa sobrang dami ng mga slick unicorn na ito.
Pagkapana ko nga ng isa, ayan, drop na naman si Master Danny para pumana ng unicorn. Dahil sa sobrang dami nito, hindi na kailangan magtagal sa ilalim. At ito na yung huli ko mga kaspero. At ayun yung huli ni Master RG. Siyempre, ambush ulit tayo. Talagang susulitin natin yung araw na ito. At ayun, paako na si Master Danny. Nakapana ulit siya ng slick unicorn. At ayan, ang bibilis nila papunta sa akin mga kaspero pag naka-ambush. Ayan na. Pipili na talaga tayo ng mas malaki para sulit yung dive natin. Hintay pa tayo ng kaunti. At eto, paparating na sila mga kaspero. Ayan na. Yun, sapon. Dagdag na naman sa huli. Grabe. Sobrang dami ng isda dito mga kaspero. First time namin makapag-dive kaya sulit. Hindi na kailangan naming maghanap pa sa ibang spot dahil dito pa lang sa spot na ito talagang sulit na yung mga huli namin. Dahil yung mga slick unicorn na ito umaabot ng 2 kilo mahigit yung isang piraso. Another sisid na naman yung ginawa natin mga kaspero. Gawa ng habang nag-ayos ako ng pana sa taas, natatanaw ko yung mga malalaking slick unicorn. Kaya eto, same spot kung saan tayo nakapana ng isa, dito pa rin tayo dadapa dahil dyan lang sila sa unahan, paikot-ikot. Medyo may agos naman kaso kaya naman nating salubungin. Kaya yung ginawa ko, hindi na ako umalis dito sa spot na ito dahil dito sulit na yung huli natin. Ayan, grabe, malalaki talaga. Kaya eto, panahin ulit natin. Gusto ko sana mag double kill dito. Ang problema lang, masyadong mabibilis kaya hindi tayo makapag focus sa isa. Sayang. Pero bandang huli, yung mga huling dive natin, nakaka double kill na ako. Eto na naman, drop na naman ulit tayo. Grabe mga kaspero, pagdating sa taas, reload lang tayo ng spare gun. Tapos, pahinga ng kaunti. Yung problema lang dito mga kaspero, nakakapagod lang magkasa ng pana. Gawa ng yung dala nating pana pang malakasan talaga. Kaya no choice tayo, talagang tiyagaan na lang natin sa pagre-reload ng pana. Para kahit medyo malayo, tinitira natin. At ayun, sapol pa rin mga kaspero. Lakas din ng mga slick unicorn nito. Yung lalim pala ng pinapanaan natin, around 17 hanggang 21 meters yung pinakagilid niya. Pero pag lumagpas tayo sa gilid, medyo malalim na doon mga kaspero. Sa time na to, pagkapana ko, nakita ko si Master Dodoy. Ayan, shoutout sa Boracay Spearfishing Adventure na nakapana rin ng slick unicorn dahil sa sobrang dami. Kahit saan tayo pumunta, marami talaga. Kaya drop ulit tayo mga kaspero. Ayan, grabe, nilagyan namin ng palatandaan yung anchor para hindi tayo mawala sa spot na ito dahil sobrang dami talaga mga kaspero. Ayan, oh,
Bali, palitan lang talaga kami nila Master Danny, Master RJ, tsaka Master Dodoy. Pagkapaana, sisid na naman. Kaya mabilis kaming nakarami. At ayun, sobrang dami, hirap pumili. Kaya yung napana natin, daplis pa, pero okay naman. Good holding shot naman at hindi naman siya matatanggal. Yun, pagkalagay natin ng isda sa bangka, sisid ulit tayo. Ayan. Kaya nga sabi ko kanina, the more na pinapanaan natin, the more silang lumalapit. Grabe talaga mga kaspero. Sobrang lalaki talaga ng mga slick unicorn na ito. Kaya tiba-tiba rin tayo dito dahil medyo malaki din yung bayad nito. Yung per kilo pala ng mga slick unicorn na nahuhuli namin, 180 ang kilo. Yung isang piraso pa lang mga kaspero, solve ka na. Dahil kulang-kulang 400 to 500 agad yung bayad na isang pirasong slick unicorn. Ayos. At tinignan ko nga si Master X, paahon na pala. At yung napana niya, isang slick unicorn din. Kaya ayan, grabe, napakaraming slick unicorn sa spot na to. Ang laki oh. Tsaka grabe, matataba itong isda na ito mga kaspero. At ito, pagka drop ko, may naririnig ako ng mga naghahunting na malalaking isda mga kaspero. Kaya ayan, tiningnan ko sa baba at tumingin ako sa paligid, baka merong lumapit na pelagic. At hindi nga tayo nagkamali mga kaspero. Nung pag drop ko sa ilalim, ayan, umikot yung mga napakaraming slick unicorn. At meron akong nakita doon sa unahan na red snapper. Ang problema, medyo malayo sa atin, kaya eto na lang yung panain natin. Yung double kill, kaso lang hindi tinamaan yung isa, kaya 1 kill lang yung nahuli natin mga kaspero. Kaya hindi masyadong tumapat, kaya hindi natama yung isa. At sa time na to, bumaba ulit ako mga kaspero. Sobrang dami talaga ng mga slick unicorn at napapansin ko maraming naghahunt, kaya hindi nga tayo nagkamali. Isang malaking tanigi at ayun, spine shot. Grabe, ang ganda ng pagkatama natin dito sa king mackerel. At ito yung first pelagic na nahuli natin sa araw na ito. Sana madagdagan pa ito mga kaspero. Pas muna tayo sa unicorn. Tanigi muna tayo.
Pagka secure natin ng tanigi natin, bumaba ulit ako. At ayan, meron na tayong nakikita ng mga trevally. Good size na yan mga kaspero, 1 kilo, 2 kilo. At nung pagtingin ko sa gilid, 2 pala kami nag-ambush dito. Isang sea turtle or pawikan na nakadapa din doon sa gilid ng bato. At nakatingin din sa mga isda. Dahil sobrang dami, na-amaze din siguro siya. Ayan mga kaspero, malalaki na yan. Pero hindi na tayo pumana ng mga slick unicorn gawa ng tinitingnan ko yung mga pelagic na dumadaan. Baka merong mas malaki. Sayang din yung dive natin. Pero mas sayang dahil wala tayong naidala sa taas. Dahil yung lalim ng dinadive ko, 21 meters na yan. At another ambush na naman tayo mga kaspero. Hindi tayo pumana nung una ng slick unicorn. Napapansin nyo, walang isda nung unang drop. Pero maya maya, nandyan na. Ayan na, paparating na mga kaspero. Isang malalaking slick unicorn na naman. Ayan, sobrang dami na mga kaspero. At ayan oh. Grabe talaga. Napapansin nyo, sobrang dami ng mga slick unicorn. Pero hindi pa rin tayo pumana gawa ng pelagic talaga yung hunting natin. Pero sila Master Danim, Master RJ, tsaka si Master X, panay-pana pa rin ng mga slick unicorn. Sabi ko sa kanila, kayo muna yung pumana ng mga slick unicorn dahil ako, maghahanap ako ng mga pelagic. At ayun nga, nakapana tayo ng isang kingmac. At sana, sa time na to, meron tayong makita. Ngunit wala. Kaya nag-decide na ako na pumana ng slick unicorn. At eto, pumana tayo. At tinamaan naman mga kaspero. Grabe mga kaspero, ma-amaze ka talaga pag nasa ilalim ka ng dagat tapos ganitong isda yung lalapit sa'yo. Sobrang dami. Meron pang baby shark, ayan sa unahan. At syempre meron akong nakita na malaking isda sa unahan. Isang red bass o red snapper. Kaso lang, medyo distansya sa atin. Ayun oh, sobrang laki nun mga kaspero. Siguro mga 8 to 9 kilos yun. Nga lang, ubos na yung hangin natin. Kaya ahon na lang tayo. Huwag nating pilitin kung hindi natin kaya. At sa time na to, bumaba ako sa 22 meters. At eto, merong papalapit sa atin na isang dugso o long nose emperor. Pero merong mas malapit sa atin na mga slick unicorn, pero ito talaga yung target natin. Isang dugso. Ayan, hindi naman ito ganong kalakihan. Siguro around 3 kilos lang ito. Pero ayun, isang midnight snapper sa likod, hindi pa inabot, sayang. Dalawa sana silang
nahuli natin, ngunit yun nga lang, medyo malayo. At sa time na ito mga kaspero, puno na yung isang styro namin na malaki. Grabe, sa sobrang dami ng isda, saglit lang namin na puno. Halos 2 oras pa lang na sisid, puno na kaagad yung isang styro. Grabe, kaya nilipat namin sa kabilang bangka para malagyan din yung isang styro. At pagkaayos namin ng isda, bumaba ulit ako. Talagang sinulit namin yung araw na ito dahil sobrang dami ng isda sa lugar na ito. Kung napapansin nyo, ayan, yung mga slick unicorn. At pagtingin ko nga sa taas mga kaspero, nandun yung isang malaking tanigi. Ayan mga kaspero, kung napapansin nyo, nasa taas siya. Kaya yun, hinabol ko. Buti na nga, hindi siya mailap. At tinamaan naman sa bantang tiyan. Sulit na. Ito yung pangalawang isda natin na pelagic. Isang tanigi. Ayos. Ayun, pagka secure natin ng king mac natin, drop ulit tayo. Talagang hindi nawawala yung mga slick unicorn na ito sa ilalim mga kaspero. Dahil kahit saan ako pumuntang lugar dito sa spot na to, sobrang dami talaga. Ayan, oh. Hindi biro yung spot na pinuntahan namin na ito dahil talagang biyaya. Sobrang dami. Ayan, nakapaikot sa akin kahit hindi pa tayo nakapag-ambush. Umiikot na talaga sila. Sobrang dami mga kaspero. At syempre, pumana na lang tayo para pag-ahon natin meron tayong bitbit. Sayang naman kung wala tayong bitbit. At ayun, litson yung pagkatira natin. At pag secured ng isa, bumaba ulit tayo. At ayun, grabe talaga. Kung mga baguhan kang namamana dito sa spot na ito, talagang mamangha ka talaga sa sobrang dami ng isda na ito. Kaya ayan, paisa-isa lang talaga yung pahuli natin sa slick unicorn na ito. Dahil napakasagana ng spot na ito, kaya dapat maalagaan natin. Yung mga illegal fishing dapat ipagbawal para mas dumami yung isda dito sa lugar na ito. Kung mga pamamana lang, sulit yung namamana dito.
medyo dumilim na yung paligid gawa ng maulap na naman at mag-alas 3 na ng hapon. Pero yung mga slick unicorn hindi nagpapaawat mga kaspero, sobrang dami pa rin. Kaya ayun, tumira pa tayo ng isa. At pag-ambush ko ulit mga kaspero, merong mga trevally. At ito, may nakita akong malaki. Isang golden trevally. Malaki na ito mga kaspero, mga 2 kilo, kaya pinitas ko na. At ayun, sa pool. At pagkaayos ko ng trevally, pagtingin ko sa baba mga kaspero, isang malaking tanigi, kaya dali akong nagkasa at hinabol ito. Ngunit nung pagkatira natin sa malaking tanigi na ito, medyo napababa yung pag-aim ko ng pana, kaya hindi tinamaan. Sayang mga kaspero, malaki na sana yun. Yun na sana yung pangatlong king mac natin sa pamamana natin sa hapong ito. Sayang, pero okay lang dahil nakarami naman tayo ng isda. At ito, ambush ulit tayo. Sana merong lumapit na malaki para makahuli tayo ng mas malaki, yung mga giant trevally. Dahil napapansin ko marami talagang naghahunting doon sa baba na part. Ngunit parang ayaw nilang umakyat dito sa taas. At kung napapansin nyo, ayan, pinana natin golden kanina, meron pang mga kasamahan. Marami sila mga kaspero. Ayun, sa unahan natin. Grabe, sobrang dami talaga ng isda. Kaya pumana na lang ako dito ng slick unicorn mga kaspero. Ayun. Ang problema lang, sinabit sa bato. Ito yung mahirap mga kaspero. Kapag naka double wrap tayo, tapos medyo maagos, talagang papasok siya shooting line yung isda natin at sasabit yung shaft natin. Naka double barb pa naman tayo, kaya ayan, buti na lang na-retrieve na agad natin at nakuha itong malaking slick unicorn. Sabi mga kaspero, yung huli umpisa ng 1:00 ng hapon hanggang alas 4 lang. Kalahati. Guide natin, no? 2. Shout out sa inyo. Nilalamig na yan. At yung isang styro, tingnan natin. Puno din yun mga kaspero. Ito kalahati. Oh.
Grabe mga kaspero. Ah, puno. Puno. So, alauna hanggang alas 4 ng hapon. Tapos yung isang styro, kalahati. Na-expect namin na hanggang bukas pa kami ng hapon. Kaso lang, ito, konti na lang, puno na. Kaya siguro half day na lang bukas. Babalikan namin para mapuno at saka uwi na rin kami. Dito tayo sa tutulugan natin. Bising-busy yung may-ari, oh. Shout out. Ayan, kay Kuya. Oo. Diniwid si Arana unga, oh. At syempre, dala natin yung ating power supply na Bloty. At dahil nalobat yung mga cellphone natin at saka yung camera, dito na tayo nag-charge mga kasama. Sulit talaga itong Bloty na ito pag mga nagta-travel tayo dahil napakalaking tulong nito sa atin. Ayan, shout out. At syempre mag-iihaw na rin tayo. Meron na tayong sinabawang green job fish kanina at meron na rin kanin. Ito na lang yung hinihintay natin, yung inihaw mga kaspero. Ayan, shout out kayo ng Cesar. Kain na tayo. Ayan. Kayo ng Cesar. Padayon niya kamon. Yan, ito yung sinigang na job fish. Alright. Kami iya sa Kaluya ay Kaluya. Yan yung macho. At hanggang dito lang yung video natin mga kaspero. So maraming salamat sa walang sawang pagsuporta and see you on my next video. Nanay ko at tatay niya. Handaan kami.